Namatang ako di sound. Di sound. Kambing. May lambong ba ito? Naluto din ako yan. Hanggang mana? Kalay? Kalay. Kalderetang kambing ni Manong Marlo ng asawa ko. Ang liit ng ano.
ng pinaglutuan. May takilawanan na ambutan. Yaman ang hindi kilawan. May kilawan din dito. Sarap. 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 Anghang. May tubig. Ininom. Ikit yung ingredients niya, picture mo. Sabi mo. Video live mo dito eh. Sama bubble gum. Aja dyan. Ito yung lambong dia, ito yung lambong ko. Naman lambong. Ito yung lambong ko. Yung puno ko dito. Baka agig dosak. Kaya puno. Kenapa? Kenapa ganang kusut?